What's up guys, Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. So now is the third video na po tayo. Itong video na to ay entitled Things You Needed at the First Day of School. Dito na tayo magkakaalaman depende kung face-to-face interaction yung magiging school year 2020 and 2021. Pero sana magiging face-to-face siya para mas mabuhay ang aking dugo sa pag-aaral dahil pag online class, tatama din talaga ako dun guys. So sana face-to-face interaction na tayo at sana magawa na ng paraan ng gobyerno ang COVID-19. So ayun na nga guys, I am Mikee Mercado, your one and only plus size Barbie. So bago tayo mag-start guys pala, mag-shoutout muna tayo. So nasa phone ko yung shoutout ko. So shoutout kay Alex Cruz at Alex De Vera at kay Cha De Vera. So yan, shoutout sa inyo guys. So yun na nga. Things you need in the first day of school, i-list down nyo na yan. Kung mag-first year college man kayo, i-list down nyo na. Maaaring maging helpful to sa inyo, maaaring hindi, pero para sa akin, nakatulong talaga to guys. So first guys is whiteboard marker. So ayan, ginagamit po namin ito sa PSU Bayambang campus pag nagre-report kasi hindi na po advisable masyadong gamitin ang Manila paper kasi nagko-conserve po kami ng environment. So usually ang ginagamit namin is whiteboard marker na i-erase din naman pagka. So yan. Next naman guys is kailangan nyo din ng flash drive. So yung flash drive is kapag kailangan nyong i-copy yung PowerPoint ng mga professors ninyo sa laptop ninyo, kailangan nyo ng flash drive. Safe flash drive yung walang virus kasi mahirap yung pag-virus, baka makorrupt lahat ng mga files ninyo. Hindi nga. Yun. Next is highlighter. Or please buy more colors kasi often memorization ang ginagawa kaya dapat yung i-highlight nyo, kunyari yung green is for the title, blue is for the word itself, and then yung meaning ng word, parang ganun, para mas madali nyo ma-memorize. Okay. So next naman guys is calculator. So sa mathematics in modern world, kailangan nyo talaga ng calculator, especially scientific calculator kasi may mga professors talaga na hindi ka papapasukin kapag wala kang scientific calculator kasi hindi pwede maghiram-hiraman. Next guys, syempre ang hindi dapat mawala is ballpen. Kasi paano ka magsusulat? First day of school pa lang dapat talaga may ballpen ka na para ready ka na sa mga laban. Tsaka isa pa, ang pangit naman ng impression sa'yo ng kaklase mo pag first day of school pa lang, diba? Hihiram ka na kagad ng ballpen. Next naman is notebook or binder. So, single notebook is advisable kasi hindi pag college life hindi siya more on sulat-sulat, more on giving sila ng handouts. Tapos kung gusto mo mag-take note ka lang ng mga sinusulat sa board if ever man, kasi hindi naman optional lang ang pagsusulat talaga, promise. Kasi pag nagbigay sila ng handouts, andun lahat ng information na tinuturo, so parang useless lang pag kinopya mo din naman. Next naman guys is 2x2 pictures and 1x1 pictures. So, kailangan ng 10 2x2 pictures and 1x1 pictures na 10 by 10 yun. Kasi, let's be ready guys. Pagka nagpasubmit sila sa inyo ng mga pictures, ng mga forms, ganun. Alang namang hindi ka ready na bababa ka pa, magpapa-develop pa po ako ng 2x2 pictures, ganun. Dapat ready ka na girls kasi first impressions last. So, dapat Girl Scout or Boy Scout ka. Always ready, always and that. Next naman guys is index card. So itong index card, dapat hindi mo to kakalimutan kung ayaw mong mabad trip sa yung teacher mo. Kasi kailangan ng index card sa first day of school together with the 1x1 picture and 2x2 picture. Kasi syempre, pagka recitations, walang tataas ng kamay, dun yung nakakatakot na part, yung index card. Pag nilabas na yan, manginig ka na talaga. Kasi pag di mo alam ang sagot, talagang ganito ka. Mga hello tres, ganon. Next is stapler. Kasi kasabi ko nga kanina, di ba, puro handouts sa college life. Kaya, kailangan mo ng stapler. Minsan kasi pag nagbibigay sila ng handouts is hindi naka-stapler. So, if ever man na hindi naka-stapler, magkakalat-kalat yun. Tapos hanapin mo, uy, ikaw ba yung kumuha ng ano ko? Uy, ikaw ba yung kumuha ng ano ko? Ganon. Tapos, magsisisi ka pa, mag-aaway pa, magbumulan pa ng away dahil lang sa walang stapler, di ba? Kaya, life-changing pag may stapler ka sa one. Next naman guys, ito guys, optional lang to, citation style manual. So ito guys, kasi as a Nobel student ako,
citation style manual para alam namin kung paano yung tamang term or tamang pagkakasunod-sunod nung sa citation namin. Next guys is name tag. So yung name tag naman guys is kailangan kasi kapag ka recitation or sabihin yung pangalan mo sa attendance, maaaring ma-absenan ka kapag wala kang name tag kasi requirement yan as an student. So ang name tag hindi siya dapat ganito kababa. Dapat dito daw siya sa chest level para makita. Kasi kung natin mababa, hindi na makikita yan. Dapat dito yung sa chest level. Next guys, isang optional din to is yung laptop. Kung wala kang laptop, okay lang. Pero kung may laptop ka, mas mabuti kasi yung sa PowerPoint reporting nga, as a college student ngayon is kailangan ng naka-PowerPoint halos lahat. So hindi mo na kailangan ng Manila paper and everything. Basta meron kang may laptop ka at may PowerPoint ka, okay na yun. Goods na yun. Tsaka less hassle pag nagpe-prepare ka kapag reporting na. Last, as a PSU student, kailangan kabisado mo yung student number mo. Kasi ipapasulat yan sa mga index card mo at meron tayong PSU portal at hindi ka makakapag-login kung hindi mo alam yung student number mo. Isa sa mga tip, kasi ako, nung pagpasok ko sa PSU as a first year student, na hindi ko alam na kung yung student number mo pala, yun din pala yung password mo sa portal. So, yun guys, tip yun. Kung ano yung student number mo, yun din yung password mo. Pwede mo rin papalitan yun para hindi mabuksan ng mga kaklase mong atribida. Next naman guys, kung gusto mo mapapasok ka ni Manong Guard, kailangan mo magsuot ng complete uniform. Pag sinabi natin complete uniform guys, yun yung uniform na ito, lace, dark pants at yung black shoes. Kailangan yung black shoes nyo guys makintab para presentable na makitignan. Lalo na pag accreditation, dyan yung mga bisita galing sa iba't ibang campuses ng PSU. So, kailangan presentable lahat ng estudyanteng makita dahil hindi ka papapasukin ni Manong Guard kapag hindi maayos ang iyong forma. Note din guys sa mga bago, sa mga freshies dyan, bawal magsuot ng tattered pants. So yun na nga guys, sana nakatulong ang ating maikling video na to. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At yun na nga, stay humble lang sa loob ng campus guys. Huwag tayo magtaas-taas ng kung ano-ano as long as lalo na kung freshies pa lang tayo, huwag tayo magtaas-taas ng kilala dahil hindi lang kilala kung sino yung mga nasa salubong natin dahil minsan yung mga teachers, professors doon is mukha lang estudyante. So huwag tayo mag-attitude masyado kung ayaw nyo ma-pick up sa school. So, yun na nga guys. Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Once again, Mikee Mercado, signing off.